Favorite. Ha? Tubig. Kasay. Muri ako sa yana. Eh si mama pag nasa Pasko na, man. Dito sa kwarto siya maglamamo dayon nabuto-buto na tanan mama din ng ilimil. Akadum na unfair ba or fair? Sabi mo unfair sa side mo pero fair naman din na yung feeling na kapag bigay ka at the same time na-fulfill yung dreams ng iba na hindi mo na-fulfill pero huwag na kayo mag-aral kasi nag-aaral kayo tas para po ano lang. Kung nangyayari siya. Atong ano, not of work. Bilhab mangga sa plastic naman. Sarap na Asa? ba? Anong kain? Walang timang po. Walang tasa. Kanala. Ano na si Maring? Ah. Tanya. Hindi ka diri sa ila. Yes, Chay. Dugay-dugay ko para dugay-dugay ko para matanggong mo tanan. Sadahan na. Wow. Sangan ko naman. Wala naman ko na. Bayu! Grabe si J4 as a painter. Ano si Paul G? Ay, ayun yung ayun yung pagkuhan ko na kuhan ng isa kay kapul naman na siya basta tulog-tulog. Dahil nan promise. Mo ba? Sa una, nung naalaala, nag-date sila sa Trinoma. Na-fall na yan. Ito yung tumudog. Ano pinaka sa pangingin? Nawala ko lighter. Ang dami mo na lang dito ah. Wala ah. Hi guys! Ang ulam ko ngayon ay siki ng baboy. Mars onte, ilihis mo onte. Naharangan mo sa akin. Ang daming kamay! Angelin Pinto. Ang kayok, ang kamay mo nga. Ako din mo. Guys, ang sarap nito guys. Ata. Meron tayo sa tanghon. Kumain na din kayo guys. Sumabay kayo. Promise, kami kikayot. Pag ganitong ulam talaga guys na luto, gusto ko talaga yung sobrang daming toyo, mamanti-mantika, at the same time maanghang. Gusto ko lang yung malapot kaso nainggit na ako sa kanila kumakain na kasi sila. Padugayin Ay, palisay ko po tanin mo. Hoy! Roto 500,000 gusto sa. Iba yung tanghon. 400,000. Wala ko sa Arjan. Favorite. Fried rice po. Ha? Fried rice. Tubig. Kasay. Muri ako sa yana. Magdak to siya. Tayo Sir Arjen. Kuya. Nasun na sinlok na akong kuhan yawa yung git niya. Kanang busy. Kanang busy na siya nagluto sa chicken. Ito panahon. Ayaw tigay ito ayaw tigay. Wag yung bigyan sa Britney ha. Muna yung kuhan karon consequence. Ay, yabo daw niya.
Paborito ko talaga yung soft bone niya. Yung parang mga cartilage yung tawag nito. Yung puti na medyo matigas-tigas na bato. Litid. Litid. O yung mga litid niya. Ito yung pinakapaborito ng luto ni Papa. Bukod sa pininlang. Mga natuloy yun din papa sa mga test sa mga nanay, no? Naalala ko dati pag Pasko or New Year or Pesta, lagi kami walang handa. Pero kinabukasan, kami ang pinakamaraming laman ng rep. Kaya sa ako, kaya naman sa imo ang upat na tiil, sa imo ang ulo. Tapos pag cook ka sa'yo, bibigay yung mga ganito. Correct. Ang ending, kami yung may laging handa pag sakay-sakay na. Ang liwas na bitaw. Salim-salim ba? Basta Pasko dati midnight, yung Noche Buena at saka Medianoche. Lalo na sa kwarto si mama, magiluma, magilatilak na yun. Kaya? Wala lagi handa. So, siyempre, kanang wala mapakaon sa mga bana. Magkuhan. Ano tayo nga wagid may Pasko, handa na. Malipay lang gid may kung naami ka na lechon manok sa lamesa o chicken cake. Ganyan talaga. Pag sinabi ng Pasko or New Year, pag meron ka ng chicken cake o lechon manok. Ngayon, lechon manok, kaya pag gutom tinatamad tayo, di ba, lechon manok nang nadali-dali. Oo. Tapos yung hotdog, nakakain na natin pag sobrang dami talagang handa na ay ka ng excess na money sa sahod, baka hotdog lang. Karon isip, rinda lang hotdog, si a la carte, anak. Kaya anak, Kaya yung mga balon-balon dito sa school na mga hotdog. yaman. Cake ka. Si mama, pag nasa Pasko na, hindi sa kwarto siya, maglamalamo dahil nagbuto-buto na tanan, mama din ang ilimil. Agad doon na, kada konsensya ito nga, di may mapakaon. Kami po maglakaw-lakaw din, may parang doon nga dili may sad. Maabot na ng mga salad sa mga antidayod, sa mga silingan, ditata, mga hatod na sila. Pagkabuntag, among rep, ang pinakadagan kaayo. Live din ka ng selfie, no? Kanang selfie, binatong nga inahan din sabay pagkaon sa tuwa. Naglagot ko karon nga basta wala bitaw ikahanda kay pangutangan sa kuha. Yawa mo ha? Wala ba may kautangan sa una para butang sa lamesa nya kamo karon. Ngayon pag may sasali sa mga kamag-anak o Pinoy yung mga malayo-layo na relatives. Sasali ng mga dance contest, mga pageant, tapos alam ko kasi may solicitan si Brenda Damage, solicit. Yeah, tito, ganang, uncle, manoy. May solicit kayo siya. Sus, di nga tayo makasali sa field trip dati, no? Nga 200 lang, 150. Hindi ako nakasali ng field trip. Ako yan. Dahil walang pera. Kapil ko Tapos field ngayon trip ako solicit. Sabi nga, unfair ba or fair? Sabi mo, unfair sa side mo, pero fair naman din na yung feeling na kapag bigay ka, at the same time, na-fulfill yung dreams ng iba na hindi mo na-fulfill. Pero sa unang, buka, maingit ko na bitaw kanahawakan bitaw nilang alingin bitaw na may mga hawayan, may energy. Yung ganun na may in-explain ng mga classmates nga, uy, ang saya gahapon no, katubitaw nga na ng mga robot na kami in town, wag ni ka-relate kay wami kauban yawa. Okay, ayun ako ka-field trip na grade 6. Kahit compulsory for graduation. Kasi wala kami. Ngayon, spoon feed na sa lahat sa inyo, halos libre ng lahat, may babayaran mo kayo, pero unlike sa amin dati. Tuition, libre na tuition. Kung na-contradict ko that, ma-advise ko naman na sa mga walang gana mag-aral. Huwag na kayo mag-aral. Kasi nag-aaral kayo, tas para ano lang. Sabi nga namin ni Argel, sa una na nang libre ka yung the sa libre ang school. Engineer ako, teacher na siguro po ko. Ako hindi ko sure kasi bugok mong Kung tinatamad kayo mag-aral kayo, mga estudyante kayo, tinatamad kayo mag-aral at nagpumapasok lang kayo because of their parents na talagang pinupush kayo, wag na lang. Kasi matapos na lang yung SEM, bagsak pa rin kayo kasi wala yung heart niyo doon. Kung gusto niyo magtambay na lang muna kayo at least walang ginagastos, di ba? Then one day you will realize how important the school is. So, yun. The education. Kung wala kayong gana, wala yun. Lalo sa mga high school dyan, enjoy yung high school kasi pagdating ng araw, mamimiss nyo kami. Sabagay, depende sa experience. Kasi ang high school talaga ang sarap. The best talaga ang high school. The best. Sa college na kayo magseryoso. Sa high school, i-enjoy nyo. Ngayon, uyab-uyab.
Hindi, uyab mo, tapos George, ang anak, pagka high school, buros na dayon. Ay, pagka college. Batang ama, batang ina. Ano dahil nga, ay anak kaya, ang child is a blessing niya. Oo. Ano na, murag man siya. Ano na dayon? Hindi mo na dayon kung ano na dayon. Justify na dayon in a positive way. Hindi mo rin mga excuse ng nana nga reason ba? Pero namin mga student ko today, karatang example, dili sa bugok ka lang, dili kayo sila dali maka-catch up ba o mga slow learner pero kapaning kaamot doon sa eskwela. Oh, murag ako, ingana Dapat gyud ko. tayo, ta. Na ingana lagi. Pero ang uban man go, dili sila maka catch up kay ano, wala gid ilang heart dito kay ilang una na dito. Samot ta karon Kaya mo example anak, chuyas, makakuha niyo yung chuyas, dito siya pag-utok. Pero, Karang siya ba? padahal Pero gid siya. sige din gud siya. No na siya, dapat nanaon ng tanana at mga kabatang ulan. Na kana gawuri bitaw siya kasi bagsak na pud siya. Ulan. Ang uban kay happy go natin ano? Tapos swerte na nila ngayon, andyan na lahat ng mga cellphone, ganyan. Gaawa sa ako, hindi pinatanan dito. Hindi pa no, kita backlight pati sa ulan dito. Baklaro. Kaya sa mga tinatamad dyan, mga kabataan ngayon, huwag niyong pahalagahan ng pag-aaral. Nagbaik to puro. Kasi one day you will realize, ay, ang daming sayang. Dati nakabiyang nga. Tapos dito kay Maya na baklay. Ano mo ulit no? Lagi tinulungan si Ivy, ano? Oh! Ano yung tinulungan ko? Tsaka kung magjojowa kayo ng mga Murag na, pero murag high school times, i-enjoy nyo lang, gawin inspirasyon na pumapasok kayo araw-araw, nakikita nyo siya, sabay pag-uwi. Pero kung mag-ana-ana na kayo, para sa mga babae, hindi natin sila masisisi kasi hindi natin alam paano sila pinaikot ng lalaki. Na ang mga babae kasi di ba pag ganan. Sinibigay nila sarili nila kasi lahat sila ng lalaki, ganan. Kaya naman mga lalaki, gilibre na galing bilangkad sa mga babae, gitikangkang na sila para imong matilawan. Be responsible po na ayaw ninyo buntisa. Kapag nabuntis yan, hindi lang naman masisira ang buhay niyo yung babae. Kasi ang lalaki pwede naman tumakbo anytime eh. Babae talaga. Pwede naman kayong hindi magsustento anytime eh. Pwede nyo takasan anytime eh. Eh yung babae, hindi makakapag-aral niya kasi buntis. Pag nanganak yan, magpapatutoy pa yan siya, matutuyan pa nimo. Natitira nyo naman ng libre, huwag nyo naman buntisin. Doon nyo na buntisin pag may pera kayo. Kasi pag kayo nakabuntis kayo o nagkaanak kayo ng maaga, kayong mga lalaki kayo, i-lockdown kayo ng mga diyanan ninyo o mga nanay ng babae. Kasi wala kayong mapapakain nyo galing sa nanay ninyo. Tsaka kayo mga young parents Rhea. yan, huwag kayong maging proud na hindi nyo pinalaglag yung bata because bata is a blessing, at least pinanindigan namin. Hindi yun. Which is pwede naman sanang maiwasan. Gumamit ng Bunganga at puwet, huwag yung bilat.